Yun yung buluminak sa may rapatang sing ni kuan gito. Oh. Ya santa pamadalong balaw sa nasultong nga naman napalilis ni Matiwalo mengkay pamadaltang ning gitu ni kuanak. Sabna ko limta sa merida ng gito rin binaka rumay bayan rin na tim ni Matibol kina tim ni Ubisa. May gangga na tim ni Ubisa ndo na kay binakasara. May binia ay one of to defense na wika kidor to ka usaba sa kita karili binaka na mata ni Meke or to ka birara. Doga na tamato siya baka chiko. Terio tamani. You bully the kids over age. Opo tangi mantanga padala siya dulu nga buka. Wow, no mga na mata-mata. Ya saban di bina tal tu bina cimdian. Saban ini bila tu bina tim ni mati paul na baki bo. Bina bale bo bisa no mundo na ganga do ko tan bilo maro tay kina rakabi wana na bu sukuna. Gangga cungan rakabi. Ganga cero do nang gitu sare bina. Ya wasara defense ni polis. Sangat tal ulum bali setelah Sa kabar. lumbali, sa lumbali. Sa to was do kay mo ko na tim ni mati paul. Harto karuangan to do kay wall sa na Middle East. The ribut telepon siapa mau serga mau na mengitin na yaw ungut na yang kon kaya mo tang may bultaki kaya doa nga kaya lo siya free kaya mo imurian na bultaki Gua tak free tu itu na yang kau na. saya kata ni free